Ang taong biyaya, salamat Diyos mahay na Panginoon hapon sa Indogabos mga sa tugang. Kumusta ka mo ngunya na aldaw ng Biyernes? Ini po si Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. No? At ngunya na aldaw na Biyernes, petsa 26 kang bulan ng Nobyembre, sana yaon ka mo sa maray na kamugtakan. Nagkakada ka mo? Sana di man ka mo nagutiran, ano? Di man ka mo maimpatso, ano? Ako nga ni kadikit sa napigkakang ko, nag-inom sana ako ng kape, saka nagkakan ako ng cake. Kasi kahapon, birthday ni Father Ivan Obando, OP, ano? Kay bamidigdi siya sa kumbento kang Saint Raimundo of Peñafort ng UST. At ito nga ni, may mga naiwan pang cake. Ang sarap! Masira mo nun. Pero, ay, Father, nag-additional ka naman ng sugar. Anyway, sweet. Okay? Sweet. Sometimes sa buhay, kay puwan mangiraray ang sweet. Although, then ako nagpaparaka ng maluto, then ako nagpaparaka ng sweet. Pero from time to time, hindi mo dapat talaga totally 100% all the life, all throughout your life, wala ka ng sweet. Kasi baka, Father, wala ka ng, hindi ka na sweet. Maalat ka na, mapait ka na, maasim ka pa. Bako ka ng matamis. Anyway, tugang, belated happy birthday kay Father Ivan. Di ko pala siya nabalik kasuhapon sa radyo. But anyway, maugma manggiraray, ano, na nagkarakang kami. Kami sa namin mga padi, kami sa naman. Teman kami kakaning kadakulon, kami sa naman. Nag-enjoy, ano, kami mga padi digdi sa kumbento mi. 7 padi, okay. Patay mga tugang, binabati ko kamo gabos, naghihinanyog ka sa tuyang programa, nag-aantabay talaga sa tuyang programa. Ano? Siyempre, ang mga yaon dyan sa Sorsogon, no? Yaon dyan talaga si Sally Samar, o digdi sa, si Marian Brinon, ano? Of course, si Manay Ellen, si Manay Sol, kasubagma, nag-upod sa radyo. Gusto mag-contribuer man kan sa iyang mga gustong sabihon, pero naputol, ano? At binabati ko din ang sa kuyang mga amigo-amiga na yaon sa harayo na lugar, ano? Yaon susaro, yaon sa Bacolod pa, ano? Awan ko, nagdadawog pa yata, nagdadawog pa kaya ito si Malo Vega Balyon, ano? At the same time, si Lulu Nava, nasa Malabon ito, ano? Si Manay Ampi na yaon sa Manila, sila Alan, ano? At of course, si Manay Baby, naharayoon pa, nasa Japan pa, nagdadagog yan. Talaga mga tugang. Si Manay Tony, yan. Of course, mga taga-Katanduanes, talaga, sila, of course, nagdadawog din si Leonard, ano, baga, may nagdadawog iyan. Si Sepa, ito mga, si Manaynita, kabus ka mong nagdadangog, ano? Pasensya na taday ko na roll call, nalingawan ko sa ibang mga pangaran nindo, pero yaong ka mo, salamat permi ka mong nag-aabang ka sa tuyang programang Marahay na Hapon. Ginigibot talaga na parahihunta, maging marhay ang sa tuyang hapon. Okay? At least, bako sa ng aldaw, kundi parayunta ang sa tuyang buhay. Ano bang mga ikakabuti, ikagaganda, ikauunlad, yan ang sa ating pag-usapan. Okay? Sapagkat maganda po araw-araw, meron tayong pagninilay-nilay. No? Sapagkat ang buhay na walang pagninilay-nilay ay walang kabuluhan. Okay? Sabi nga ni Socrates, an examined life is not worth living. Kaya mahalaga po mga tugang na ang buhay
ay may pagninilay-nilay o kung sa Tagalog may pagbubulay-bulay. Kasi ang buhay na walang pagbubulay-bulay, delikado yan. Ano? Mauwi lang yan sa patay. Okay? At lupaypay. No? Parang walang kahulugan. No? Importante ang buhay may kahulugan. Okay? So, siyempre, yan ang pag-uusapan natin. Pero bago tayo mag-usap-usap, lalong-lalo na ang tataramon ng kagurangnan na sa tuya talagang nagtataon ng kusog. Ano? Pangaji mo na kita mga tugang. Okay? Inaanyayahan ko na samahan nindo ako sa pagpapangaji mga tugang sa tuyang pangajion. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan, asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami nagpupuon kan sa muyang programang Marhay na Hapon na naghahagad po kami sa imo ning bendisyon. Tawan po kami ning kusog, tawan mo kami ning inspirasyon, tawan mo kaning liwanag, ning pag-iisip, at kami kasangkapan ninyo. Kaya nahagad po niya mo ang sa imong bendisyon. Na bendisyonan po nindo ang gabos na programa digdi sa DCGB at lalong-lalo na ang istasyon ng DCGB. Na iligtas niya po kami anumang kidlat, anumang mga damage, anumang mga bagay na ikakasama, ikakaraot, na iligtas po niya kami. Iligtas po niya ang mga kagamitan, stasyon nito, at iligtas niya po niya. Iligtas po ninyo, Panginoon, ang mga tao. Lalong na ang may-ari, ang nangangasiwa o nagtatrabaho, o ang mga namamahala, at ang lahat ng mga nakikinig sa DCGB. Nabindisyonan niya po kami, ilayo niya po kami sa anumang mga masama at lalong-lalo na sa sakit na COVID-19. Ilayo niya po kami. Kasangkapanin niya po kami. Tulad ng paggamit mo, pagiging kasangkapan mo kay Maria, na pinili mo siyang maging ina ng iyong anak na si Kristo. Kaya ngayon, aming pinagdarasal ang memorary. Alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinunggunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pakatapos kitang mga G o Mami B, magbe-break muna kita at sa pagbalik ko, ang hapot ko bago tayo pala mag-break, may ihahapot ako sa Indo. No? Nalingawan ko tuloy. Ano sa hapot ko sa Indo? May bigla kong nalingawan sa hapot ko. But anyway, mga tugang, ang hapot ni Father Boots sa Gabos Ineho. Importante talaga sa buhay na ito nga ni sa Ineho. Paano if our life is limited? Okay? Kasi totoo baga, our life is limited. How to prepare for our life? Okay? So, if our life is limited, how can we overcome? Ini pala ang hapot ni Father Boots. How can we overcome our limitations in life? Yan po ang hapot ko. How can we overcome our limitations in life? Okay? Kasi totoo, talaga our life is limited. Sabi nga, ang buhay natin ay may katapusan o may hangganan at may limitasyon. Okay? Pero
kaya nga inaalok tayo ng Panginoon na mabuhay sa buhay hindi lang dito sa lupa sapagkat may limitasyon ito. Ito po nga ang alok sa atin ng Panginoon, ang invitasyon sa atin. Ang alok sa atin ng Diyos o ang imbitasyon ng Diyos sa atin ay to go beyond our limitations, to live forever. Okay? To live eternal life. Yan. But how can we overcome our limitations in life? Yan. Sana po mag-text ka mo sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Ang hapot ni Father Butch, how can we overcome? Paano mapapagtagumpayan ang mga limitasyon sa buhay? Ang oras po niyan, 20 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk.
Ang tamaan blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig na malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sa tuwing aning hinapot sa endo mga tugang bago kita mag-station break at baga-commercial, ang hapot na paano ta ma-overcome o mapapagtagumpayan ang mga limitasyon ta sa buhay. Kasi talaga naman, number one, we have to accept that we have limitations in life. Unang-una, our time is limited. No? Kahit nga programa ta, 1 hour. Pagkatapos, ang buhay ta, limited. Wala naman unli. Okay? O wala, sa ano, meron unli rice. Ano? Unli drinks. Pero sana, igwa man unli life. No? Igwa nga ni baga, pighapig tataw sa tuwi ning kagurangnan. Ano na day kita magagadan. Okay? Yun. How can we overcome? How can we break our limits? Of course, let us go out of our comfort zone. Importante mga tugang, ang alok ng Panginoon talagang magayunon. Okay? Pero parang igwa kitang pagpapagirumdom sa tataramon ng kagurangnan. Kasi, syempre, bilang padi, nagpapagirumdom ako sa endo mga tugang at bilang mga nagdadagog sa kuya, maski bako kamong Katoliko, importante ang tataramon ng pagpapagirumdom. Kita gabos mga tao, ano? At bilang mga tao, kita gabos may mga hangganan. Miski nga ni bakong tao, kasi lahat tayo mga nilikha. So, ang lahat ng mga nilikha, all created beings are limited beings. Okay, lahat. So, uncreated, hindi po sila limited. Okay? We are limited by time and space. So, pero ang Diyos, hindi po. Only God is not limited. And that's why God created us in His image and likeness, and that's why God wants us to also share that only life, which we call eternal life. Okay? Nga lang, nasa tuya, ayan, paano tayo magkakaigwaning buhay na daing kasagkuran na di kita magagadan. Okay? Totoo, ang satuyang katawan,
mamamatay, manghihina, magkakasakit, at mabubulok. Pero ang ating kaluluwa, nandoon po yun. Okay? So, how can we overcome our limitations in life? So, go beyond the natural, or go beyond what the body, go beyond the material, and then you can overcome the limitations. Okay? Kasi nandun po mga tugang yan. We were created in God's image and likeness, and that's why we have a soul. Kaya kita igwang mga kalag, may igwa kita mga tugang ning kaluluwa. Yan. Kaya nga tinawag kita ng Diyos ng kaluluwa. Para sa ganon, we can overcome the materiality of life. Okay? Because we are not simply material or bodily, but we are also spiritual. Yan, mga tugang. Yan ang nalilingawan kang mga tao. Una ninda, ang tao para sa ng mga unggoy, o mga baboy, o mga hayop. Minsan, totoo, nangyari, may mga tao, asal hayop. Ano? Kasi akala nila, hayop sila. Bago ka mong hayop. Ano? At hindi, ang tao, hindi hayop. Ang tao ay tao, nilikha ng Diyos. Kaya nga ito po ang paanyaya ni Padre Bus, pagpapagirumdum. We can overcome our limitations. Okay? I will share it with you. Pero bago yan mga tugang, gusto ko munang itausendo ang ebanghelyo na napakagayo, nagpapagirumdum. Ini po ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 29 hanggang 33. Dangan nag-usipon si Jesus sa inda kang parabolang ini. Masdanindo ang kahoy ning higera, asin ang iba pang kahoy. Kung ang may mga iyan ay mahiling nindo na nagdadahon na, aram nindo na haranina ang tag-init. Sining man kang mahiling nindong nangyari na ang mga bagay na ini, aram na nindo na madali nang mag-abot ang kahadian ng Diyos. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, mangyayari ang gabos na ini bago magadaan ang henerasyon na ini. Mapapara ang langit asin daga, alagad ang sakong mga tataramon dainanggad mapapara. Yan mga tugang. Magayuno na papagirumdum sa tuya na dapat i-angkor, i-angkla. Dapat doon natin ikabit ang sa tuyang paglaom sa Diyos. Kasi ang tataramon ng Diyos dahil napapara, dahil nawawala. Kaya ang salita ng Diyos hindi nawawala. Kaya yan po ang dapat natin pakinggan lagi. At mga tugang, ang oras muna mga tugang ay 33 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oraldaw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White.
lasap ang sarap. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod jese. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini Hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Okay mga tugang, mabay kita sa tuyang programang marahay na hapon at sa tuyang ng pinag-urulayan, manunungod yan kung paano ta ma-overcome, mapapagtagumpayan, malampasan sa Bicol, malampasan ang satuyang mga limitasyon. Okay? Alam mo minsan kasi, ang tao igwaning self-limiting beliefs. Yan. Iwasan natin yan. Yung self-limiting beliefs, pagaliwawa, yung mga superstitious belief, may nakapagsabi lang na ganito, ay hindi na ako, ganun na kaagad. Ingatan natin yan. Alisin natin yan mga self-limiting beliefs because these are not good beliefs. So your beliefs should be founded in the Word of God. Totoo, ang salita ng Diyos, hindi yung salita ng tao o salita ng kung kani-kanino. Yan. Importante ang salita ng Diyos, salita ni Kristo kaysa sa salita ng mga yung pagtubod ta, yaon talaga sa Diyos. Bako yung pagtubod ta sa tao. Yan. Sabi nga ni 3527, nag-text sa kuya, because our time is limited, we must keep the flame of faith alive in our hearts. Do good things with our neighbors, especially the less fortunate. Don't waste time on revenge and avoid evil deeds. Correct ka dyan, 3527. Tama sinabi mo, 100% I agree with you. Tama yan. So parang ma-overcome ta ang mga malampasan ta ang mga limitasyon sa buhay. I'd like to offer you sa mga pagkakaaram ko rin at sa the same time sa mga, alam mo si Father Butch kasi, in my moment of free time ko, I keep listening sa YouTube, mga inspiration. And I have come across, ito po, in order to overcome our limitations, we have first to accept our limitations. Natural yan. And then, knowledge kasi importante. Kung hindi natin tatanggapin, sabi nga, ang bulag na hindi tinatanggap ang kanyang pagiging bulag, hindi siya gagaling. O halimbawa, ang may sakit, sasabihin, wala akong sakit, pero may sakit pala siya, hindi siya gagaling. Katanggapin mo na, acceptance. And then, siyempre, magpapagamot siya, tutulungan siya ng doktor. Ganun din. So, I like to offer you, ito po, how to overcome limitations in life, aside from alisin natin ang mga self-limiting beliefs na yan. Kasi yung fear na yan, yung mga pandaraya na yan, mga deceptions, mga lies in life, yan ang naglilimit sa tuya. Okay? Naglilimita ka sa tuyang pag-iisip.
naglilimita ka sa tuyang mga gawain to the point that we become paralyzed by fear. We become paralyzed by our pride. We become paralyzed by what people say. So, at once you paralyze, you can no longer move. Okay? So yun, you are limited na. No, God does not want us to be limited. And that's why He created us in His image in likeness. Okay? Okay, ito na po. Okay, kung may papel kayo, may ballpen ka mo, pwede niyong isulat ini. Okay? Number 1, we have to get rid from our fear zone. Ano yung mga fear zone? Yung takot, no? Alam mo, pag nasa fear zone tayo, nandun yung lack of self-confidence, maluya sa tuwing pagtubod sa sadiri, mas pinaniwalaan natin ang ibang tao kaysa sa sadirita. So we lack confidence. We find excuses. Pagkadakol kita mga fear. And we are affected by what people say, by the opinion of others. So in other words, di kita nabubuhay sa sadiritang pag-iisip. Nabubuhay kita sa pag-iisip kang iba. In other words, para kang puppet. No? Ang buhay mo, pinagagalaw ng tao, ng iba. Hindi ka ang gumagalaw. Okay? You are not walking in your steps, but ikaw ay ginagawang puppet. Okay? Minsan, ikaw ay ginagawang doormat. Ikaw ang pagpagang kang mga pitis ninda. Okay? So, alisin natin yon. Fear zone. Sa buhay kasi may mga zone tayo. Fear zone. Alisin natin yan. And at the same time, huwag tayo masyadong mabuhay sa comfort zone because sabi nga nila, comfort zone is not the safest zone. Okay? And how do we say that we are living in our comfort zone? If we feel too safe and in control. Okay? Ay, by the way, sa buhay there are things, sabi ko nga kasuhapon, there are things in life that we are in control and there are things in life that we are not in control. Okay? So, yan po mga tugan. Most of the time, we are not in control of everything. We are not in control of anyone. We are not in control even of the weather. Kung uulan, uulan yan. Pero kaya nga, you are in control if sa sarili mo lamang. Alam mo, you are in control, parang hindi mabasa. Pag umulan, magdala ka ng payong. Okay? So, alisin natin yon. Okay? Alisin natin ng fear zone and don't live in your comfort zone. Ngayon, ano ang dapat gawin natin? Learn. Okay? Doon tayo sa learning zone. Ano yung ibig sabihin? Natututo tayo. Okay? Ngayon na pandemya, marami ang mga natututo. Dati hindi man siya marunong magluto. Ngayon, marunong na siya magluto. Why? Because he acquired new skills. Yan importante mga tugang sa buhay. Acquiring new skills. No? Dati hindi marunong magtrabaho sa bahay. Pero dahil sa pandemya na lockdown, yun. Dati hindi marunong magpatawad, magmahal sa pamilya kasi perming wala sa pamilya. Dati palagi ang pamilya, busy sila sa bawat isa. Pero dahil nung nakaraan ng lockdown, so wala sila. Sila nagkita-kita. Nagkabistuhan sinda. Ay, ganito pala ang anak ko. Ngayon mo lang nakilala ang anak mo. At ngayon mo lang nakilala ang asawa mo. Yan pala. You learn. Importante, you learn. Everything is a learning experience. Okay? So you acquire new skills. Okay? And at the same time, you deal the challenges and problems. So at the same time, learn from this. Alam mo, mayroong libro si John C. Maxwell. I have been listening to his audiobook. Yung Failing Forward. Okay? Alam mo, not failing backward, kundi failing forward. Ang ibig sabihin that we have to transform our
failures into stepping stones. Okay, importante po mga tugang yan. Transforming, okay, turning mistakes into stepping stones for success. After all, lahat tayo ay may pagkakamali. Hayaan mo ang pagkakamali, lahat tayo. And then, aside from learning, let us go and move to growing zone. Okay, growth. In other words, we find purpose in life, then you have your dreams, you live your dreams, you conquer objectives, and you set new goals in life. Anyway, tugang, babalik po ang iyong lingkod. Magpatalastas muna tayo, kasi may mga commercial pa tayong dapat maibigay bago mag 2:00. Ang oras po ngayon, 50 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Upo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago as in mas maray ini kesa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arugkaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects.
Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tawan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dai magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang tender loving care. Yung mga tugang, ipapag kitang mga natatadang 5 minutos bago magtapos kita ka sa tuyang programa na sa kuyang pinagpapagirumdum sa aldaw na ini mga tugang ng Biyernes, ano, of course, ang ebanghelyo ta kaya ngunyan, manunugod iyan baga sa katapusan kang mundo. Kasi nga sa next Sunday, first Advent na. Okay? Ang katapusan ay isang katiyakan sapagat ang lahat na nilikhang mga bagay ay may hangganan at may limitasyon ang pag-iiral. Kaya kung ano ang tao man ay sinilang, tiyak na hahantong ang kanyang buhay sa kamatayan. Natural lang po yan. Ano? Kaya kung ang tao man ay sinilang, tiyak na hahantong talaga sa kamatayan. Bawat simula, sabi nga, ay may katapusan. Kung may umaga, darating ang gabi. Kung may pagbubukang liwayway, darating din ang pagtatakip silim. May panahon, okay, there is a time for everything. May panahon na pagiging bata at may panahon na ating pagtanda. Okay? Makukulong sa atin ang pananampalataya upang ibigay ang ating pagtiwala sa Diyos na alam nating hindi nagpapabaya. Kung ang maya raw ay malayang nakakalipad ang mga maya sa kalawakan at wala silang nahulog sa lupa kung hindi niloob ng Diyos. Tayo yun, nakawangis ng Diyos. Pakaya, ano? Hindi natin hawak ang bukas, ang mga bagay, hindi na nagaganap. Nakakatiyak naman tayong nasa kamay ito ng Diyos. So, tanda natin hindi natin hawak ang bukas, hindi natin hawak ang mga bagay-bagay, okay? Pero ang mga bagay na ito, mga tugang, ay hawak ng kamay ng Diyos. Kaya nga, iniimbitahan tayo ng Diyos na mabuhay na may pananampalataya. Okay? Importante mga tugang yan. Mabuhay tayong may pananampalataya. Sapagat, sabi nga for those who believe, everything is possible. Okay? So you overcome your limitation. Okay? Everything is possible. For those who do not believe, palagi yan. Imposible yan. Imposible yan. Pero sa atin mga nananampalataya, naniniwala, posible yan. Kasi sa buhay ng tao, importante mga tugang na tayo ay nagtitiwala. Sapagat ang buhay ng pagtitiwala sa Diyos ay nagbubunga yan ng pag-asa. Kaya yung taong walang pag-asa, wala rin pagtiwala. At ang mga taong walang pagmamahal, wala rin pagtitiwala at pag-asa. Kaya kung tayo ba ay nagmamahal, kasi nagtitiwala tayo at umaasa tayo. At ang sabi nga ni San Pablo, ang may iwan lang dyan is love. Okay? Love. Kaya nga, sabi nga, love conquers all. So, ang pag-ibig ay we can overcome our limitations when we love. Okay? If we do not love, then we are limited. Okay? So if you want to overcome your limitations in life, go beyond selfishness. Okay? Go beyond yourself. Reach out for other people, especially the 3L. The last, the lost, and the least. Okay? Yung po mga tao, after all, nandyan ang Panginoon. Anyway, nabot tayo ng oras, ting pamamaharam sa aga, Sabado, maghirilingan kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon at sa tuyang magiraray na pag-urulayan ang mga manunungod yan sa katapusan. Lalong-lalo Sabado, preparasyon niya para sa Domingo, parang sa tuyang salubungin ang bagong taon ng
liturgical calendar. Okay? Year sina. Okay? Sa Sunday. Mga tugang, manalangin na tayo ng paboritong dasal natin na kay San Miguel Arcangel na ingatan tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Supinawasan ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, Diyos babalos po sa indugabo sa naginanyog kasabuyang programa na maray na hapon. Sana nakapagtawa po ng informasyon at lalong-lalo na inspirasyon para mapagtagumpayan natin, malampasan natin ang tuyang mga limitasyon. Okay? Para maiwasan din ang mga limitasyon. Hindi po si Pangdam Busco pa, si OP, at abangan ang susunod na programa, Usapan Pamilya. Kuya A at iba pa. Ito po, ulit si Father Boots sa programa Marhay na Hapon. Bye-bye for now. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of this and go beyond the great pag-ibahin. Sunang tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. Go beyond sa pagod, putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men.
Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to! Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 2:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inako ka National Telecommunications Commission o NTC na madidipisilan matrace kung si Isay ana sa likod kan paglakop kan phishing text messages dahil sa mga prepaid na numero ang ginagamit kan mga sospek. Sigun kay NTC Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios, ang ginamit na numero prepaid kung sa bako rehistrado, bakong arog kan postpaid na numero na igwang database kan mga kliyente ang mga telecommunication firm. Nagdag pa ni Cabarrios kay puhanin mandatory SIM card registration para mapugulan ang mga text scam as in iba pang cybercrimes. Suportado kan NTC ang pagpaparehistro ng mga SIM cards kay ito pa man na may 2 milyon na subscribers sa naan nasyon. Enot na nagpahayag ang National Privacy Commission manangod sa mga nare-resibi na spam text messages kan publiko hali sa mga daibistadong numero. Yan ang pang 2:00 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe